Okay, so good day once again Kabalen, and welcome sa ating panibagong update adventure. At ngayon ay nandito tayo sa may tapat ng Heroes Hall ng City of San Fernando. At i-update natin itong kalsadang ito ngayong August 28, araw ng Biyernes 2026, para malaman yung sitwasyon dito. Dahil nakita natin parang binabaha banda ron eh. So tara, puntahan na natin. Bali ito yung Lasatin Boulevard, and then pagliko natin doon, yun na yung Capitol Boulevard. Yun, meron na ng pagbaha. Yun, no? So last time na dito nag-video tayo, grabe yung baha eh. Ngayon ganito pa rin, no? So ngayon ay araw ng Biyernes at dalawang araw ng malalakas yung ulan. Kaya ngayon, eto, binaha na naman dito. Ayan. Yan, yung latest flood update situation. Ay, malalim na rito, oh. Yan, no? Oops, mas malalim yata ngayon kaysa dun sa last time nag-update dito nung very first time nating dumaan na ganito rin yung sitwasyon. Ayan yung Orchid Gardens. So diretsuhin natin hanggang dun sa may Kapitolyo, para at least may pakita ko sa inyo yung present situation dito. Ngayong walang tigil yung pagulan. Uy, baha na rin, no? Yun. Ayan, no? Dito sa Pakanan, I Love Barangay San Juan. Oh, naku. Grabe na rin pala rito. Ayan, no? Pero yung Navi, oh, malakas. Pero mas malalim doon sa harapan ng harapan ng Orchid Gardens. At pag nandito ka, tanaw mo na yung mga nagagandahang condominium yan ng Mega World Capital Town. Ay naku, yun, no? Dami ng basura doon, tangay ng ng baha. Yan, tapos dito medyo parang umupa na rito. Dahil sa tapat ng Capital Town, yan, merong konti dyan. Yan, ito yung pinakamalaking McDo, biggest McDonald's in Southeast Asia. Yan, dito sa harapan ng entrance ng Capital Town, merong konti. So far dito, wala na tayong nakikita. Ewan ko lang, doon paglampas mo ng Kapitolyo, meron na namang rin mababang bahagi ng kalsada. Yan, o, San Fernando Subdivision. Yan, pag nandito ka, kita mo na yung launching gantry ng NSCR San Fernando Station. At ito na yung Kapitolyo, Provincial Capital ng Pampanga. Merong baha rito. Ayan, oh, nakatigil yung mga kotse. Yan.
Baha na naman dito sa syudad ng San Fernando. Yun, no? Mukhang malalim dun, no? Yan, ito yung ano, current situation. Yun, no? Lubog na rin yung site ng ano, NSCR San Fernando. Ang bilis nilang gumawa, oh. 1, 2, 3, 4, 5. Nakaka-5 poste na sila. Yun. Bumalik yung kotse. Yun, dito. Last time tayong nag-update dito, mas malalim dito hanggang dun sa may ano, sa may tapat ng SM City Downtown San Fernando. Ngayon malalaman natin kung baha pa rin ba hanggang ngayon. Yun, dito medyo malalim na, oh. Meron pang water lily, oh. Pero yung mga kulong-kulong kaya naman nila. Ayan, oh, ito yung umaapaw, yan, oh, yung mga creek na yan. Diyan ang gagaling yung tubig. And then sa mga kanal, yan. Oh, so dito, wala nang masyado rito. Then dito, ito yung sinasabi ko sa inyo. Ayan, oh, umaapaw yung creek. Ayan, oh. So, try natin dito. Ayan. Ayan, yung level ng tubig sa ano, sa creek, pantay na sa kalsada. Kaya yan, oh, yan yung source ng tubig, eh. Diyan ang gagaling yung baha. Yan, oh. Tignan nyo, pantay na. Oh. Grabe yung pagbaha ngayong araw na ito. Ayun, parang may tubig na rin sa SM. Kasi nagkakaroon na ng traffic. So expect natin pag ganyan yung sitwasyon, inaano muna, sinasarvey muna kung gaano kalalim yung tubig. Malalim lang nga. Ayan, oh. Dito yan sa may tapat ng SM City Downtown. Yun. Baha na naman dito sa may Downtown San Fernando. Ayan, oh. Ito yung tikling, oh. Taas, oh. Oop. Oop. Lalim nun. Yun. Tapat ng mall, binaha. Bali part 2 na ito. Mula nung nag-update tayo ng San Fernando flooding nung August 9, I think. And then ngayon, August 28, after 19 days, ganito na naman yung sitwasyon. Ay, naku. Grabe yung nangyari. Yun, nagkakaroon ng traffic dahil mabagal lang yung usad ng mga sasakyan. Pero yung e-bike malakas, oh. Ayun, hanggang sa tambutso na ng tricycle yung tubig. Pero yung e-bike malakas. Yun, oh. Yun, yung mga naglalakad doon hanggang tuhod na. Ay, ito yung pinakamalalim. Itong parting ito. Naku.
Yun, oh, abot na sa bumper yung kotse. Ay, yan. Ay, naku, ang lalim pala rito, oh. Ayun, oh, merong measurement yung poste. Ito yung malalim dito sa Central United Methodist Church. Ay, yung scooter, yung click, tumirik na, oh. Grabe. Grabe yung baha ngayon. Dito tayo. Yung mga ibang motor, ito, tumirik. Ayan, si kuya, hindi na mapandar yung motor niya. Woo! Yan, ikot ulit tayo rito. Doon naman, ito. Dito naman yan, sa may Petron. Bali, ano na ba ito? Barangay Del Pilar na yata ito. Barangay Santa Lucia. So, Barangay Santa Lucia pa ito. And then after that, Barangay Del Pilar na yung kasunod. Ito, Del Pilar na rito. Ayan, oh. Ganda ng pagkakagawa ng tikling niya, oh. Yan, ito na naman. Ito na naman yung matinding pagbaha rito. Papuntang roundabout. Yan. Ito yung sitwasyon ngayon dito. Yan, oh, dito yung kalsada papuntang papunta dun sa shortcut sa may Santa Lucia. At dito na yung malalim na part. Yan, dito. Yun, oh. MBB Royal. Yan na. Tayo na lang yung nasa kalsada. Yung mga kotse ayaw nang sumubok rito. Malalim na rito, oh. Yun, oh. Mas malalim ngayon. Yun. Yun, napalaban si Jano. Ay, naku. Grabe, mas malalim ngayon. Halos dito na sila dumadaan dun sa may MacArthur. Dahil malalim nga dun sa unang dinaanan natin. At ngayon naman, dito tayo sa pang-MacArthur na tayo. Ito na yung roundabout. Yun si kuya, nag-U-turn. Yun, oh. Ayan. Matraffic dito dahil doon, sobrang lalim doon. Konti lang yung dumadaan doon. Mas malalim kasi yung kalsada ron kaysa dito. Oop. So, since dumating yung month of August, puro ulan na lang yung nangyari. Halos lang siguro, hanggang ngayon 28, mga 3 beses lang umaraw. Then puro ulan na yon. Kaya yan, ito yung yung epekto. Medyo mahaba-haba yung rito, yung baha rito hanggang dun sa may tulay. You know, kung saan nakikita mong nagtitinda yung mga vendors dito sa may palengke ng yung bagong palengke, dahil sobrang ron, sobrang taas ng baha doon, lalo na ngayon. So may update tayo doon, pwede nyo i-check, i-flash yung sa screen. Ayan, dito papunta yung
Dito papunta yung palengke. Dati wala pang baha dyan, ngayon meron na. So what more sa palengke, mas mataas na yan. Ito medyo malalim na rin pala rito. Ito yung current situation ngayon dito sa may MacArthur Highway, Barangay del Pilar, City of San Fernando, ngayong August 28, 2026, Friday. Ayan o, dito na yung mga nagtitinda. Ayan o. So at least nakaisip sila ng paraan. Ayan o, yung iba truck yung ginagamit, yung mga wing van. Yan, dito wala na dito. Yung mga nagtitinda ng gulay, yun yung pumesto rito. Gulay, prutas. Yan o, fresh from Baguio yata yung mga yun, no? Yan, parang naging regular na yung mga stall dito. Siyempre, hindi naman agad uupa yung baha dun sa may palengke. Grabe dun, buwan yung bibilangin bago mawala yung tubig dun. Tsaka ano na, kulay ano na, maitim na. And then siyempre, nangangamoy na rin. Yan, at least dito, nakakapaghanap buhay pa rin sila. Yan. Grabe yung pagbaha ngayon. Ilang araw na lang, September na. Magbe-bare months na, hindi pa rin tumitigil yung ulan. So hopefully, bago mag-September, matapos na itong habagat na ito. Pero yung napanood natin sa news, parang mayroon pang bagyong paparating. Naka-line up sila, parang 3 or 4 yata. Yan. Ito magsiset up na sila, may dalang mga tent. Yan, magtitinda rin sila. Bumuhos na naman yung malakas na ulan. So I think dito ko natatapusin yung ating vlog tungkol sa ating pag-update sa baha dito sa may downtown San Fernando. So if you enjoy watching this one, please do like, share, and subscribe. And keep tuned to Froilandas for more video updates here in Pampanga and all over the place. So ride safe always, Kabalen. See you when I see you, and Froilandas is signing out.